Reklamong ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hapon po mga kapatid, welcome po sa maaksyong edisyon ng Wanted sa Radyo, ang kakampi ng inaapi. Ngayon po ay September 24, 2021. Ako po si Shari Ruman at babati na po mga kapatid ang nag-iisang action man at hari ng public service, Sir Idol Raffy Tulfo. Mga kapatid, saan mang sulok ng daigdig, pinagmamalaki natin ang lahing Pilipino. Po si Raffy Tulfo at ito ang Wanted sa Radyo. Shari, ano bang meron ngayon? Idol Raffy, ito po. Isang ina, inireklamo ang isang teacher na ipinahiya ang kanyang anak. Nasa linya po si Mrs. Perpetua para sa kanyang reklamo. Ay, magandang hapon po, Idol Raffy. Irereklamo ko lang po ang teacher ng anak ko dahil pinahiya po niya yung anak ko. Pinalabas po niya ng classroom dahil nahuli po niya itong nagsasalpong sa loob. Napakababaw po. Tapos Idol Raffy, one time, inuktukan niya sa ulo gamit ang sukla yung anak ko. Grabe po siya. Ganun po ba ang tamang pagdisiplina? Grabe nga pala si ma'am. Nasa linya po ngayon ang nirereklamong guro. Hello po ma'am Cory, magandang hapon po. Tatanong ko lang po ma'am, bakit naman ganun ang ginawa niya sa inyo yung estudyante? Idol Raffy, ang intention ko po, kaya ko po nagawa ang bagay na yun, ay para disiplinahin po ang bata. Naglalaro po kasi siya ng Mobile Legends sa classroom. Hindi ko po siya sinaktan. Ay kahit pa po ma'am, mali po ang ginawa ninyo na pinalabas niyo ang bata kasi napahiya po sa klase niya. Ito po ang estudyante na itago na lang natin sa pangalang Lumwel. Hello Lumwel, na-trauma ka ba sa ginawa ng iyong teacher? Gandang hapon po, Idol Raffy. Opo, na-trauma po ako. Naglalaro lang po ako ng ML kasama ng mga kaklase ko. Kaso ako lang po yung nahuli, kaya ako lang po yung napalabas ng room ng teacher namin. Iho, mali ang mag-cellphone sa loob ng classroom. Pero di may kakaila na mali ang ginawa ni Ma'am Cory na ipahiya ka. Nakarating kaya sa principal ang reklamong ito? Idol Raffy, nasa linya po ngayon ang principal na si Ma'am Shaira. Magandang hapon po, ma'am. Magandang hapon, Idol Raffy. Nakarating na po sa amin ang reklamong ito. Nakausap na po si Ma'am Cory at naipakita na rin po namin sa magulang ang nangyari sa CCTV. Kami po ay nag-uusap-usap pa kung ano ang nararapat na aksyon pagkatapos pakinggan ng dalawang panig. Maraming salamat. Salamat po, Madam Principal. Maaari po ba naming makita ang CCTV video? Opo, Idol. Ito po yung video. Yan, maliwanag sa video na maaari nating kasuhan ng child abuse si Ma'am Cory. Ano po masasabi niyo, Attorney Garrett? Ano po ba mga legal basis ng mga guro? So Sir Raffy, ito na nga po ang legal basis ng mga teacher dito sa Pilipinas. So papasok po tayo sa Republic Act number 7,836 or ang Philippine Teachers Professionalization Act of 1994. So dito po sa Philippine Teachers Professionalization Act of 1994, dito po lalabas ang mga basis kung paano maging isang teacher at kung paano ka pwedeng matanggalan ng lisensya sa pagtuturo. So section number 23, dito papasok ang kaso ng teacher na namahiya. So ano nga ba ang nilalaman ng Section 23 ng batas na ito? Ito ay ang revocation of the certificate of registration, suspension from the practice,
of the teaching profession and cancellation of temporary or special permit. So hindi po tayo ang pwedeng magtanggal ng lisensya. Kung hindi, ang board na nakaupo sa PRC, sila lang ang pwedeng makapagtanggal ng lisensya ng isang guro. So galing sa jurisdiction nila. Saan manggagaling or ano yung mga pwedeng dahilan kung paano ka matanggalan ng lisensya? A. Conviction for any criminal offense by a court of competent jurisdiction. Sa kaso po na ito, kung makakasuhan ang teacher na namahiya at napatunayan sa korte na siya ay nagkamali at nagkasala, pues pwede siyang matanggalan ng lisensya. Ang ikalawa ay ang immoral, unprofessional, or dishonorable conduct. Sa kagaya niya na pamamahiya or sa akala niyang yun ang tamang pagdisiplina ay siya'y nakapanakit ng damdamin ng isang bata or naka-apekto to sa mga bata, yun, pwede siyang dahilan, declaration by court of competent jurisdiction for being mentally unsound or insane. Pag napatunayan na ang teacher na ito ay may problema sa pag-isip o hindi na tama ang kanyang pag-iisip. Ang ikaapat, malpractice, gross incompetence, gross negligence, or serious ignorance of the practice of the teaching profession. Kung mali ang kanyang ginagawang pagtuturo or ang kanyang sinasagawang pagdidisiplina sa mga bata. The use of or perpetration of any fraud or deceit in obtaining certificate, registration, professional license, or special temporary permit. Pag siya'y napatunayan na siya ay gumagamit ng mga peking papel o dokumento para lang makapagturo. And then, chronic inebriety or habitual use of drugs. Pag napatunayan na ang teacher na ito ay gumagamit ng mga droga or ng mga ipinagbabawal na gamot, pwede siyang matanggalan ng lisensya. At ang isa sa pahuli pa ay ang violation of any provisions of this act, the rules and regulation and other policies of the board and the commission and the code of ethical and professional standards for professional teachers, and ang pinakahuli, unjustified or willful failure to attend seminars, workshop, conference, and the like or continuing education program prescribed by the board of commission. Kumbaga si teacher ay hindi na sumunod sa pag-take ng seminars, hindi na nag-attend ng kanyang continuation ng kanyang pag-aaral or ng mga education program na prescribed ng Board of Commission, wala tayong magagawa pag napatunayan nyo ng korte kung hindi siya ay tanggalin sa kanyang pagkakaupo. So, Sir Raffy, here are some of the legal basis of the Philippine education. So we have the national commissions. First, the Monroe Survey that happened in 1925, which the work of the commission became the basis for reforms in administrative organization and supervision, basic higher education, teacher education and training, language instruction, private education, finance, and education of non-Christians. So that is according to Martin, that was written in 1980. We also have the Swanson Survey that happened in 1959. So there are two important recommendations of the commissions that were restored of grade 7 and the provision of higher financing schools. And then we also have the PCSPE in 1989, that's the Presidential Commission to Survey Philippine Education. A recommendation of commission include number 1, mismatch between educational priorities and national development priorities. And then 2, lack of systematic planning and evaluation in education became the basis for major reforms. We also have the EDCOM, so the Congressional Commission on Education. Some of the radical changes that came about as a result of the EDCOM report were creation of the Independent Commission on Higher Education, or the CHED, the professionalization of teachers through the creation of licensure examination for teachers, or the LET, and then the clear definition of career service path for teachers and administration, the creation of
Technical Education Skills Development Authority, or which we known as the TESDA. And then lastly, in 1999, we create the Presidential Commission on Education Reform. So the recommendations of the commission became the basis for the formulation of package of policy and projects known as the Higher Education Development Project, or the HEDP. We also have some special decrees, acts, and other laws legalizing Philippine education. Number 1 is the Provisional Constitution of the Biak na Bato. So it says that elimination of prior control over almost aspects of education, secularization of a universal system of primary education, greater supervision of the control higher education by the state, and implementation of more modern progressive educational system patterned after the Western models. We also have the Malolos Constitution, or the 1899 Constitution, that said from Article 23 not only contain instruction regarding the public schools, it also specifies the manner by which private schools may be established in order to provide more accessible education to a greater number of Filipinos. All primary education was offered free and compulsory in all schools in the country as explicitly stated in the Constitution. Any Filipino may establish and maintain institution of learning in accordance with the law authorizing them. Public education shall be free and obligatory in all schools of the nation. We also have the 1935 Constitution that says in Article 14 provides all schools shall aim to develop moral character, personal discipline, civic conscience, and vocational efficiency to each and the duties of citizenship. And also on Article 14, Section 5, all education institutions shall be under the supervision of subject to regulation by the state. We also have the 1945 Constitution. So the Japanese created the Department of Education, Health, Public Welfare with Claro M. Recto as commissioner. The Bureau of Private Education supervised private schools and college. The number 5, we also have the 1973 Constitution that states Section 8 of Article 15 provides that all educational institutions shall be under the supervision of a subject regulation or subject to regulation by the state. Then number 6, we have the Freedom of Constitution of 1986. Article 15, Section 8 contained the specific provisions on education. Thus, the educational system during the interim period was basically the same and as the operating under the martial law. And then we also have the Higher Education Act of 1994, which this act created the Commission on Higher Education. And then Technical Education Skills Development Act of 1994. So this act, or the RA 7796, which is also known as the TESDA Act of 1994, created the Technical Education Skills Development, providing for its power, structure, and for other purposes. Yun lang po, Idol Raffy, at maraming salamat. Maraming salamat po, Atty. Garrett. Nasa linya din po ang DSWD representative. Magandang hapon po, Ma'am Jessica. Ano po masasabi niyo, Ma'am? Idol Raffy, may tinatawag po tayong Child Protection Policy. Ito ay karapatan ng mga kabataang mag-aaral na mabigyan ng proteksyon sa alinmang pang-aabuso o hindi pagtanggap. Layunin ng kautosang ito na mabigyan ng proteksyon ang mga mag-aaral sa paaralan laban sa kahit anong pang-aabuso tulad ng diskriminasyon, pambubuli at marami pang iba. Ang pagkakaroon ng Child Protection Policy ay napakahalaga sa bawat mag-aaral dahil maraming kabutihang maidudulot ito upang mapangalagaan ang kanilang kaligtasan
kaligtasan, karapatan at kapakanan. Salamat po Ma'am Jessica. Narinig na natin ang panig ng batas, Ma'am Perpetua. Ano pong gusto niyo mangyari kay Ma'am Cory? Ang gusto ko lang po, Idol, ay matanggalan po siya ng lisensya. Sobrang na-trauma po yung anak ko dahil po sa kanya. Yun lang po. Oh, yan, Ma'am Cory, narinig nyo. Pumili kayo ma'am, kakasuhan namin kayo ng child abuse o tatanggalan na lang po namin kayo ng lisensya. Tanggalan na lang po ako ng lisensya sa Raffy. Sige po, agad po kami makikipag-ugnayan sa PRC para ma-action agad ang kasong ito. Shari, overtime na bala tayo. Magpapaalam na muna tayo. Ito po si Shari Roman. Magandang hapon po. Ito naman si Raffy Tulfo at ito ang Wanted sa radyo. Mabuhay ang mga Pilipino. Ano man ang sumbong nadala, basta alam niyang tama kay makakasama mo siya. Di ka iiwanan, sigurado ko yun, sa Raffy Tulfo in action.